All right. Good evening, brothers and sisters, and welcome to the Saturday service of the Metanoia Christian Ministries. And ito po ang inyong lingkod, Pastor Macho. Hi, I hope you were blessed with the worship that we had. Na-blessed po ba kayo? Amen. Amen. Praise God. So tonight, my topic for tonight, yung aking pong isa-share po sa inyong gabi, sa inyong ngayong gabi, is ang title ko is The God Who Restores. You know, every time na dumarating yung Saturday and every time I record the message for you guys, you know, hindi naman ako basta nag-iisip lang or whatever, you know, I really ask the Lord, you know, what the people need at kung meron man nangangailangan nito. And sometimes naman may naituturo din ako na somehow ako din po mismo nabibless sa mismo na ituturo po natin kasi yun naman ang gusto ng Panginoon sa atin is makarinig tayo sa Kanya. So tonight po, mga kapatid, ang aking isishare sa inyo is ang title ko is The God Who Restores. Alam niyo po ba, ang Panginoon, actually, hindi lang po siya nag-restore. Alam mo yun? He gives you a double portion. Not just a double portion, He brings you more. So kung ano man yung ninakaw sa inyo ng kaaway for the past year, for the past month, or maaring matagal na yan, na nanakawang kayo ng kaaway, you know what? Ibabalik sa inyo ng Panginoon yan. At hindi lang kung ano yung nawala, yun, ibabalik niya sa inyo ng sobra-sobra yan. Naalala nyo, alam nyo kung tutuusin, ano, siguro naman lahat tayo naka-experience na ng ganyan eh. You know, even as a kid, di ba, nung mga bata po tayo, malaman nakaranas po tayo na maaring nawala yung laruan mo, or nawala yung gamit mo, or nawala yung, kung anumang bagay na nawala sa'yo. Di ba, kung naalala nyo, iiyakan nyo yan eh. Iiyakan natin yan, la, ba't nawala? Asan tong ganito ko? Asan tong ganyan ko? Pero, di ba, pag dumating yung time na kinausap ka na ng father mo or ng mother mo, kinausap ka na ng mommy at daddy mo na anak, papalitan natin yan. Anak, huwag ka mag-ala. Bibili tayo bukas. O kung ano man yan, o baka mamaya may kumain ng pagkain mo, anak, papalitan natin yan. Alam mo, di ba, kahit ilang beses tayong na umiyak na napakalakas ng iyak natin na humagulgul pa tayo kasi nawala yung bagay na yun, once na sinabi ng mommy mo, once na sinabi ng daddy natin na, anak, or kung wala kayong daddy at that time, or wala kayong mommy, sinabi ng lolo or lola, kung sino po kasama ninyo, once na sinabi sa inyo yan, anak, papalitan natin. Huwag ka na mag-alala, tahan na. Ano nangyayari after nun? Tumatahan ka ba? Di ba tumatahan na tayo? Kasi alam natin na, okay, sige po, sige, kuha lang tayo, sige. Kasi alam natin mapapalitan naman eh. At naniniwala tayo, at may tiwala tayo, dun sa nagsabi sa atin na papalitan niya. Ngayon ang tanong, bakit ngayon kung kailan tayo tumanda at mature na ito, matatanda na tayo, may mga anak na tayo, and somehow, pag may mga bagay na nawawala sa atin, o kung hindi naman bagay, may mga career yan, trabaho, o minsan tao, yung iyak natin parang hindi natitigil. Parang ang nangyayari, bakit hanggang ngayon iniiyakan mo pa? Kahit na sinabi na ng Panginoon natin na siyang may-ari ng langit at lupa, na siyang tinanggap natin at sinabi na sa iyo, anak, ibabalik ko sa iyo yan. Bakit hanggang ngayon iniiyakan mo pa? Hindi ba natin kayang maniwala doon sa sinabi ng Panginoon? So mga kapatid, alam ko hindi ganun kabilis kasi yan. Pero ngayong gabing ito, naniniwala ako na at the end of this message, the Holy Spirit will quicken the word to you at ipapaalala niya sa iyo nang sa ganun, tonight will be the last night naiiyakan mo yung bagay na nawala sa'yo. Amen? But before everything else, let's go and pray. Heavenly Father, Lord, Panginoon, maraming salamat po once again for tonight. You said in your word, two or three gathered in your name, there you are in the midst of them. It is why right now, Holy Spirit, we acknowledge your presence. We know that you are here in our midst. And every word that will come out of my mouth will go directly to the hearts of the people tonight. And it will be quickened to their hearts in the name of Jesus Christ. Nang sa ganon po, ang bawat salita na aming pagninilay-nilayan ngayong gabing ito ay maaari namin malakaran pagkat ito ang buhay na walang hanggan. In this we pray, in Jesus' name. Amen and amen. So mga kapatid, whatever it is that you may have lost, kung ano man yan, maybe trabaho yan na patagal mong trinabaho o matagal mong inasam-asam, pinangarap mong makuha yung trabaho yan and then all of a sudden, wala. Or maybe because of the pandemic, nagsara yung company, wala. Bigla na wala ka dyan. Or maaaring baka marriage yan. Na somehow,
matagal na nangyayari, and then hinayaan mo lang, and then dahan-dahan kayong you were growing apart from each other already. Hanggang saan nangyari nga, pagkaroon ng hiwalayan. Or maybe a family member. Or maybe it may be your daughter or your son, or baka naman nanay or tatay mo rin na hindi kayo nagkaunawaan na. And somehow, hindi na rin kayo nag-uusap. These are the things na somehow parang sabi, ang iniisip mo, and your prayer is sana bumalik. Bumalik ito, Panginoon. I-restore mo, Panginoon, yung relationship namin. Diba? Maaring negosyo yan na because of the pandemic din, at syempre, marami naman mga ibang factors ano, na somehow na kinailangan mo magsara. And syempre, tayo bilang mananampalataya, naniniwala tayo sa Panginoon na ito'y ibabalik niya. And ang masakit dito, minsan, nakakaramdam kasi tayo ng shame. Yan kasi ginagawa ng kalaban eh. What do I mean? Like for example, sabi ko nga kanina sa marriage, tapos biglang all of the sudden, naghiwalay na pala kayo, and then somehow, merong isang kaibigan, natanong ka tungkol sa'yo, tungkol dun sa asawa mo, tapos biglang, alam mo yun, parang nahihiya ka magbanggit na, ito na kasi kami. Kalaban ang may gawa niyan eh. Yung shame na pinararamdam sa'yo. Or whatever it is, kung may relationship, parang hindi mo masabi na, kumusta yung negosyo mo? Hindi mo lang masabi na, wala na eh, sarado na nga eh. Hindi, okay lang, medyo kumaganyan ka pa eh. It's shame eh. You know, ganun ang ginagawa ng kalaban. At alam mo, itong sinasabi ng Panginoon sa iyo ngayong gabing ito, I want to start with this verse. Kasi kung nararanasan mo ito, kapatid, na parang hirap na hirap kang aminin o sabihin kung ano yung nangyayari sa inyo, ito'y bigay ng kaaway. Ito ang gustong sabihin ng Panginoon sa inyo ngayong gabing ito. I want to start with my first verse. It says here in Isaiah 61 verse 7 in the NIV, it says, instead of your shame, you will receive a double portion. And instead of disgrace, you will rejoice in your inheritance, and so you will inherit a double portion in your land, and everlasting joy will be yours. Sabi ko nga kanina, you see what the enemy loves to do? He wants to put shame in our lives. Gusto niya yung, alam mo yun, na may ikahiya ka, na parang hindi mo masabi, na gusto niya ilagay ka sa guilt, ilagay ka sa condemnation, kung nandiyan ka ngayon kasi ito kasi, ginawa mo kasi ito kasi, ginawa mo ito to. Hanggang sa ganyan, i-isolate mo na yung sarili mo, ilalayo mo na sa iba kasi gulong-gulo ka na. Gusto mo na lang, hindi, parang ayaw mo na makarinig kung anong sasabihin ng iba. Ganyan ang nangyayari hanggang yung mawalan ka na nga. Ayun, masakit yun eh. Nawalan ka na nga, iniwanan ka na nga, tinraidor ka na nga, tapos palalabasin pa kasalanan mo. Ganyan ang ginagawa ng kaaway. Na, ikaw kasi ganito. Hanggang tendency ang nangyayari, mga tao, mga Kristiyano, lumalayo. Eh, yun ang gusto ng kaaway eh. Yung lumayo ka, yung i-isolate mo yung sarili mo. Kasi pag na-isolate mo na sarili mo, tapos iba-iba na kung sino-sino ng mga nakakausap mo, that's when bad decisions come out of us. Ang nangyayari, yung mga decision natin sa buhay na namamali, kumbaga nangyayari, hindi nagiging tama. Amen? So, ayan na, syempre, pag nagsimula yan, dahan-dahan na nawawalan ka ng pag-asa. Yan ang gustong-gustong kinukuha ng kaaway sa atin. And you know what? The good news is, we have Jesus. Tinanggap natin ang Panginoong Jesus. And in Him, we have hope. In Him, kitang-kita natin na may pag-asa. Remember, faith. Hebrews 11:1, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ibig sabihin, kahit hindi mo nakikita at yung faith na yan, inilagay dyan sa puso mo nung tinanggap mo si Jesus, sigurado ka na iyo. Amen? But for those of you na wala pa si Jesus sa mga buhay ninyo, all you have to do is to receive Him. Receive Him, receive peace, and receive direction, and receive hope. Because our hope is in Him. Amen? At yung pangako niya of restoration will be yours. So he reminds us that today, na instead of this grace, imbis na yung mapapahiya ka, alam mo, wala napapahiya sa Panginoon eh. Pag nasa kanya ka, alam mo, in Isaiah 54, na merong isang verse to that it says, you need not to be afraid. You will never be disgraced. Even in your youth, yung mga shameful things of your youth, I'm just paraphrasing. I forgot how the verse is, kung paano nakalagay yung verse. Ano. Basta sinasabi doon, even the shameful things of your youth, patatanggal yun. Don't be afraid. Mawawala yun. Ibibigay ni Jesus sa'yo yun. Amen? I want to read this in the Message translation. Isaiah 61 verse 7. It says here, because you got a double dose of trouble and more than your share of contempt, your inheritance in the land will be doubled and your joy go on forever.
So let me just ask you guys tonight. Sino ba dito nakatanggap ng double dose of trouble? I'm sure hindi lang ako. I'm sure marami din sa inyo. Yung alam mo yung tipong nananahimik ka lang, you know, nananahimik ka, and then you're just so joyful in the Lord, your strength is in the Lord, ang sarap-sarap mabuhay, ang sarap ng buhay Kristiyano, naramdaman mo yung pag-ibig ng Panginoon, parang ang sarap mag, alam mo yung talagang punong-puno ka ng pag-ibig ng Panginoon na gustong-gusto mo lang ito ibigay sa lahat ng taong nakakasama mo at nakakasalumuha mo. Kasi punong-puno ka ng joy ni Lord eh. Tapos, and then, suddenly, biglang, pang, bigla kang binuhusan ng I don't know kung malamig na tubig o mainit na tubig. Alam mo bakit? Kasi after nung bigla ka na lang, wow, anong nangyari? Ayoko nito. Pwede bang alisin nyo na ako? Anong nangyari? Anong nangyari? Ba't wala to? Ba't may ganito? Ba't may ganyan? It comes eh. Sabi nga ng Panginoon, sabi ng Biblia, that, you know, when persecution comes, it's saying when tribulation comes, dumarating kasi talaga, especially when you're living a godly life. At pag dumating yan, dahan-dahan yung oras mo, nagugulat ka, dahan-dahan ang nananakaw yung peace mo, yung dahan-dahan ka na nagkaka-anxiety, dahan-dahan ka na nag-worry, dahan-dahan ka na nag-aalala. Or baka meron naman sa inyo dito that it's been years that the enemy has been stealing from you. Katulad ng ano, health. Alam nyo, hindi biro yung health. Di ba yung nakikita mo na ang nangyayari, tapos ang nangyayari parang, bakit ganito, parang hindi nagbabago yung doctor's report, ito pa rin. Tapos yung simba naman sa inyo, relationship. Kung hindi man relationship, finance. Alam mo, hindi mo pwedeng sabihin, hindi, buti sa'yo, finance ng problema mo. Eh ako, ito. Hindi, alam mo, pare-parehas yan. Eh. Bakit? Kasi yung mga mabigat sa'yo, pwedeng magaang sa iba, pero yung mabigat sa iba, pwedeng magaang sa'yo, pero pare-parehas lang yan. Nararanasan natin, lahat tayo nabibigatan. Amen? Pero ang importante, pag ikay nabigatan, kanino dapat pa kasi binibigayan sa Panginoon. Nang sa ganun, pag naibigay mo yan sa Panginoon, maramdaman mo, Lord, sa'yo na. Kasi pag nabigatan ka pa, eh, ibig sabihin, bit-bit mo pa. Amen? So I just want, you know, kapatid, gusto kong panghawakan nyo itong word na ito today. If you got a double dose of trouble, God's gonna give you a double portion. Bibigyan ka niya. Ibabalik niya yan. I-re-restore niya sa inyo yan. Amen? So let me show you this. Gusto kong makita niyo rin ito. You know, nagturo na rin po ako sa inyo before ng about restoration, and this is the verse that I used. And I'm going to use it again. Here it says in Joel 2 verse 25 to 26, it says, "And I will restore to you the years that the locust has eaten. I will restore to you the years." Guys, I don't know kung gaano katagal na yung pinagpe-pray nyo, and up until now is parang ang nangyayari, inch by inch ang nangyayari. Alam nyo, sinasabi, kahit na tumatagal yan, ang sabi ng Panginoon, kung gano'ng katagal yung paghihintay mo, ibabalik niya sa iyan. Doble-doble pa. Sobra-sobra pa. And I want us to see, gusto kong makita natin ito. You know? He will restore to you the years na kinain ng locust. Alam nyo ba in the word locust here, it comes from the word rabah. In the Hebrew word lava, which literally means to multiply into a multitude. All right. Actually, ang spelling nito, remember, in the Hebrew language, yung order at saka yung alphabet has its own meanings. And even the numbers, but we're not going to go there. Right? Ang gusto ko lang makita nyo rito is this. Yung rava na yan, it is spelled as resh, bet, and hay. Itong mga letters na to, sa order nila, it indicates that when a multitude of difficulties come upon us, it drowns out the still small voice. So ang ibig sabihin nito, ang nangyayari, ang ginagawa pa nitong locust ito, dumadami ito, anong ginagawa nila? Nagpaparami sila, katulad ng ano? Yung mga boses ng mundo, boses ng tao, boses ng mga tao na hindi naman nakikinig kay Kristo, hindi naman nakikinig sa Holy Spirit, kung ano nga, nilulunod niya tayo. So ang mas naririnig ngayon natin is yung boses nila, instead of that still small voice, instead of that voice of the Holy Spirit, na may wisdom. Kung paano gagawin natin sa pang-araw-araw natin at kung paano tayo magiging step closer to that restoration that God has promised. Ito yung ginagawa ng locust na to. It drowns us out. Amen. So ang nangyayari, mas nagiging in tune tayo dun sa enemy, mas nagiging in tune tayo dun sa boses ng mundo kaysa sa boses ng Panginoon. Amen. And then it says here, the locust has eaten the cankerworm. Alam niyo ba, gusto ko lang isa-isayin to. Alam niyo, inisa-isa ko na to before. Ano? Binigyan ko na ng mga kahulugan ito before. But right now, I just found the meaning of the Hebrew word from itong mga
itong mga worm na ito, and then this locust. It says here in the canker worm, yung canker worm naman in the Hebrew is yalak. And ang spelling niya is yod lamed kof. And it literally means to lick or to lap. So ibig sabihin ito ngayon, itong order nila, it indicates a loss of hope. Yung meaning niya. So ito ginagawa ng kaaway. Ito yung ginagawa sa atin, pinatanggalan tayo ng pag-asa. Remember, hope deferred makes the heart sick. Pag nawala kasi pag-asa mo, parang ayaw mo na mabuhay eh. Alam mo yun, parang, bahala na. Ayun na lang. Ayun na talaga eh. Wala na, nawala na yung pag-asa mo. Eh kapag nangyari yun, so yung faith mo, adahan-dahan, naaagnas na. Nawawala na, nakakalimutan mo nang, teka muna. Alam mo yun, kasi importante kasi sa atin that your faith, magkaroon ng patience eh. Faith and patience inherit the promises. So paano ko ginagawa yun? Ang ibig ko sabihin, kailangan kung pinaniwalaan mo to nung unang araw na nagka-problema ka at nangyari ang pagnanakaw ng kaaway sa'yo, dapat hanggang ngayon, kung hindi mo pa nakakamit yan, yun pa rin yung pinangahawakan mo. Eh ngayon, pag nawawala yan, dahan-dahan kasi wala kang nakikita nagmamanifest eh. So sama ko, parang, meron pa ba to? Meron pa ba to? At yun, ang ginagawa nito, mga worm na to, and then specifically this canker worm, amen, na ginagawa ng kaaway sa atin, tinatanggal niya yung ating hope. And then next, ano yung susunod dito? It's the caterpillar. Yung caterpillar naman, in Hebrew, is chazel or zashal. It means to devour. Ang spelling nito, it is spelled as chet, samek, and lamed. It indicates fear. Ito kasi yan, nawalan ka na ng pag-asa. Siyempre, ultimo, nawalan ka ng pag-asa. So, ibig sabihin, pati pag-asa mo sa Panginoon. So, ano susunod yan? Di takot na din. Matatakot ka na. At kapag ikaw natakot na, matataranta ka. At pag ikaw nataranta ka, everything that you do will be, you'll start to do stupid things. Kasi wala kang peace eh. Remember, the flesh, anong gusto ng flesh? Gusto niya ngayon na, ngayon na, ngayon na. Amen? The spirit what? The spirit has what? Patience. Amen? So, nadahan-dahan, mas naibibigay sa'yo ng Panginoon, how can we get closer to that restoration that you promised? Amen? And then says here, the palmer worm. Yung palmer worm naman sa Hebrew is gazem, which means to cut off. And it is spelled as gemel, zayin, and mem. Actually, it indicates sorrow or grief. At yan yung mga ginagawa sa atin ng kaaway. Yan yung mga nararanasan natin. And the enemy steals from us. The palmer worm is pictured as filling you with grief and cutting you off from the joys of life. Remember, kapag yung joy nawala, that is where we get our strength. Eh. Amen? So pag nawala yun, nawawala yung joy. Pag nawala yung joy, nawawala yung strength. Nawala tayo ng lakas. Nawala tayo ng pag-asa. At ano nangyayari? Natatakot na tayo. Natataranta na tayo. Naisip natin wala na ata talagang pag-asa. And you know what? Kahit dumating yan mga bagay na binanggit ko sa inyo, at kung patuloy na nararanasan nyo yan, alam nyo kung anong sabi ng Panginoon? I will restore to you the years that the enemy has stolen. Kung ano man yan ninako sa inyo. Finance, relationship, marriage, whatever it is, job, negosyo, kung ano man yan ninako ng kaaway sa inyo. Even yung reputation ninyo, ninakaw din. Gumamit ng tao para nakawin niya mga yan. Kapag ko sinasabing nakawin, ibig sabihin sirain. Ano ba ginagawa ng magnanakaw? Anong what does the thief does? Ang ginagawa niya is to kill, steal, and destroy. Sisirain ganyan. Lahat ng pwedeng sirain sa buhay mo, gagawin yan. But, kung nagawa yan at nangyari sa buhay mo yan, tandaan mo ang pangako ng Panginoon sa iyo. Right at this very moment, pinapaalala ko sa iyo, God will restore to you the years that the enemy has stolen. It says in verse 26, and yet you shall eat in plenty and be satisfied and praise the name of the Lord your God that hath dealt wondrously with you, and my people shall never be ashamed. Look at this. Tingnan mo yung ginagawa ng Panginoon. Ayaw niya talaga yung shame sa atin eh. Ayaw niya yan. So whenever you feel that somehow nararamdaman mo yan, it is never from God. And because God is in you will never be ashamed. Amen? Instead of shame and disgrace, receive a double portion. Amen? Now, ang daling sabihin ito mga to eh. Ang daling sabihin ko sa inyo, okay, God will restore to you the years. Okay, you will receive a double portion, not just double portion, but more, because God brings you more. Ang daling sabihin ito, even from me, ang daling ko sabihin sa inyo, ang daling nyo rin tanggapin. Ang tanong,
Napapaniwalaan nyo kaya? Paniniwalaan mo kaya? Ngayon, bago kasi natin mapaniwalaan itong mga bagay na ito, dapat kasi kilala natin siya ng gusto. That is why here in this ministry, palagi rin naman namin re-remind sa inyo na hindi naman namin maibibigay at maipipray over sa inyo or maililay hands namin sa inyo yung hunger for the Word. It is your decision para basahin yan at para magkaroon kayo ng fellowship with God. And so somehow, before you make a decision, bago kayo mag-decide kung whatever it is na pagdidesisyonan nyo, eh natanong nyo at nakonsult nyo sa Panginoon. Amen? Kasi mahirap yung pabigla-bigla. You know, the flesh really gets the best of us. Na magugulat ka, biglang talagang naisahan ako ni flesh siya. Hindi naman, naisahan ako ng kalaban. Ha. Eh gagamit sila ng para, gagamit ng kalaban ng paraan. Nang sa ganun eh, maisahan ka talaga eh. Pero good thing, you have Jesus. Papaisa ka pa ba? Hindi na dapat. Amen. So paano ka marirremind yan? It's when you are in the Word. Because the Word reminds us. The Word corrects us. The Word gives us the wisdom. It's how God talks to us. Amen? So sabi ko nga sa inyo, nung bata ka, napapatahan ka ng magulang mo, bakit hindi mo hayaang patahanin ka ng Panginoon ngayong gabing ito? If there's anything in your heart that you've been worried about, let, you know, hayaan mong patahanin ka ng Panginoon ngayon sa pamamagitan ng kanyang salita. Sabi niya gano'n, I will restore to you the years. Amen? Kailangan mo magtiwala. Now, paano ka magtitiwala? Kailangan makilala mo siya. At ipapakilala ko siya ulit sa inyo ngayon. Alam ko naman kilala niyo na eh. Pero minsan kasi kailangan, alam mo yun, may sundot, kailangan may pakita ko kasi sa inyo ulit, maipaalala sa atin nang sa ganun ma-remind tayo. Now, remember, even in the Old Testament, let's go to Job. Alam naman natin yung buhay ni Job. Okay? Job is almost the, kung tutusin, Job is the oldest book in the Bible. Tignan nyo kung paano ang Panginoon noon pa lang. Job 42 verse 10. I'm gonna read it in the Amplified Version. It says, "And the Lord turned the captivity of Job and restored his fortunes when he prayed for his friends. Also, the Lord gave Job twice as much as he had before." Kita mo yung heart ni God? Even before, way back, anong gusto niya palagi? Pag nag-restore siya, ano? Doble. Sobra. Ano kuha nyo? Ang keyword dito, when he prayed for his friend, apology accepted by the Lord, galit si Lord dun sa tatlo eh. Di ba? Pero dahil kay Job, nakita nyo, naayos. Umokay. Now, meron ba sa inyo dito ngayon na somehow eh, may maling nasasabi sa inyo mga kaibigan nyo, o mga katrabaho nyo, office mates nyo, or whatever. You know, you just pray for them. You pray for them. Remember, Jesus is in all of us. But here you can see Job is almost, sabi ko nga, talagang noon pa lang, yan ang puso ng Panginoon. So hanggang ngayon, yan pa rin ang puso ng Panginoon. Amen? Nakikita niyo yung heart ni God dito? Ang heart ni God dito, talagang doble siya kung magbigay. Pag may nawala sa'yo, babalik at ibabalik niya yan. Now, baka man naman mamaya, yung iba sa inyo, eh, nawala ng asawa, iniisip niyo, dadagdaga ng Panginoon yung asawa niyo. Hindi. Pag bumalik yung asawa niyo sa inyo, kung gano'n niya kayong kamahal noon, doble-doble ang pagmamahal na ibibigay niya sa inyo ngayon. Amen? Yan, mag-restore ang Panginoon. Double portion. Even kay Joseph. Di ba? Gusto ko lang balikan lang natin. Even kay Joseph, even before, alam naman natin, lahat sa kanya, di ba? Alos muntik siyang mamatay. Lahat dinanas niya. Pero nung ibinalik sa kanya, he was second in command of all Egypt. Isipin mo yun. Yan ang Panginoon. Yan ang heart ni God. Even, alam niyo kung tutusin, hanggang sa mga descendants ni Joseph, eh, double portion pa rin eh. Punta natin sa Ezekiel 47 verse 13. It says, "Thus says the Lord God, these are the borders by which you shall divide the land as an inheritance among the 12 tribes of Israel. Joseph shall have two portions." Yung heart ni God talaga, pag mag-restore, lalo-lalo na kapag medyo matindi yung nadanas mo, pag mag-restore yan, maniwala ka sa akin, doble-doble yan. Panghawakan mo yun ngayong kapatid. Para ma-excite ka naman, instead of tignan mo yung problema, instead of tignan mo kung ano yung sitwasyon mo ngayon, ang tignan mo yung ma-excite ka dun sa ibibigay ni Lord. Amen. Alam mo, napakaraming ipagpapasalamat sa araw-araw in despite of your situation kung meron man. Lalo't alam mo si Jesus nandyan sa'yo, ang daming ipagpapasalamat. Amen. Nakakapanood ka pa nga ngayon ng preaching eh. So ibig sabihin ngayon pa lang, parang ngayon pa lang, I'm sure meron sa inyo rito na sinabihan na ni Lord kaninang umaga, kahapon o last week. Tapos ngayon, naririnig nyo pa na lumalabas sa aking mga bibig. Hindi ka ba hindi na ito aksidente o hindi na ito coincidence. Kinakausap pa ni Lord ngayon, anak, magtiwala ka sa akin.
magtiwala ka sa mga pangako ko. Amen? No, ito si God. This is God. Yan ang puso ni God. Gusto kong makita ninyo ito. Balik tayo, John 1 verse 1. It says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Okay. And then what? Meron kasi akong gusto kong, dadaan lang natin itong mga verses na to, meron kasi akong gustong ipunto sa inyo. And then what? Punta tayo, baba tayo, John 1 verse 14. And the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Now, grace, Word, truth is Jesus. Amen? Now, tanong ko. Yung grace, yung Word, yung mercy, yung truth, Jesus, nasan siya? Nasa iyo. Tinanggap natin siya eh. Galatians 2 verse 20, it says here, I am crucified with Christ. Nevertheless, I live, yet not I, but Christ lives in where? Me. Nasa inyo. Nasa akin, nasa inyo. Tinanggap natin si Jesus eh. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God. Even the faith that we live by is given by given to us by Jesus. Nung tinanggap natin siya. Who loved me and gave himself for me. So where am I getting at? Grace, truth, Word, God, Jesus lives in you. Now, anong binigay ni God? Anong ang binibigay ni God even in the old double portion. Remember? Even in the Old Testament, even before, palagi nagbibigay si God. When he restores double. Life after a loss. From ruins, from destruction to restoration. Yan yung heart ni God. Talagang i-rebuild ka niya. Lalo nga tinanggap natin ng Panginoon dahil si Jesus ay nasa atin na, eh wala na talaga, hindi ka ni-renovate, bagong nilalang ka. Yan ang, nakita mo yung heart ni Lord? So when Jesus came, tingnan nyo ha, anong dala ni Jesus nung dumating siya? John 10:10, He came so that we may have what? Life, and life in abundance. Kung sa Tagalog, hindi lang bastang buhay, buhay na nag-uumapaw. Yan ang binigay ng Panginoon. Yan yung dala-dala niya. Kaya siya numating dito sa mundo, binigay sa atin, yan ang dala niya para sa atin. You know what? Hindi niya lang binibigay yung buhay, hindi niya lang dala yung buhay, siya mismo yung buhay eh. John 6 verse 35, it says, And Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. Now, he is the life. He is the Word. He's God. He's grace. He's truth. And then what? Listen to this. John 11, verse 25. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. Nakita niyo? I hope you're getting this. He who believes in me, do you believe in him? Do you believe in Jesus? Say amen. Ang hina ng amen niyo. Say amen. All right. Though he may die, he shall live. So may kita mo dito, God restores. Now, anong sinasabi ko rito? You have the resurrection power deposited in you. Nasundan niyo ba ako? He is the resurrection and the life. He is the Word. So lahat yung mga yan, yung mga bagay na yan na binanggit ko, nandyan sa atin. Tinanggap natin. Even the resurrection power of Jesus Christ is also in us. So whatever has died down inside of you, whatever it is, restoration is yours. Resurrection is yours. Nire-resurrect na ng Panginoon ngayon yan sa mga buhay nyo. Even yung mga namatay na mga pangarap nyo sa inyo, nire-resurrect na ng Panginoon sa inyo yan. Even yung mga namatay na akala mo, hindi na yung mga pangako ng Panginoon na hindi na magkakatotoo ngayon, pinapaalala ng Panginoon sa inyo. Receive your restoration. Amen? Whatever it is, yung business mo nag-close, atanggal ka sa trabaho, you have the resurrection power. Now, tanong, siguro, may iba sa inyo nagtatanong. Pastor, bakit wala? Di ba? Alam mo bakit wala? Kasi hintay ka ng hintay sa galaw ng Diyos. Alam mo kapatid, gumalaw na yung Diyos. God moved when He gave Jesus Christ to die on that cross. Now, ano nangyari? Tinanggap na natin si Jesus eh. So, why are you asking God to move the mountains? You move the mountains. Ikaw ang gumalaw. Nandiyan na siya sa iyo eh.
You can do all things through Christ who strengthens you, which is in you, who is in you. Nandiyan si Jesus sa iyo eh. So hintay ka nang hintay sa pag-aral ng Panginoon. Teka nga muna, si Jesus nandiyan sa iyo eh. Anong gagawin mo? You know, walang broken that would just unbreak that would just unbreak itself. Hindi. Ikaw ang galaw. Kapag merong may sakit, you lay hands on the sick. You heal the sick through Jesus Christ in Jesus' name. Use your authority. Amen. Amen. So, you know, ito somehow itong sinishare ko sa inyo. Somehow this is all connected. Dun sa turo ko sa inyo last 2 weeks ago, yung all things work together for good. You know, hindi mag-work together for good ng isang bagay kung hinihintay mo lang ang Panginoon na gumawa nun para sa'yo. God needs our cooperation. Amen? Kailangan niya ng cooperation natin. Nagko-cooperate ba tayo dun sa mga gusto niya ipagawa sa atin? Remember the woman with the issue of blood? Tignan niyo ito. The woman with the issue of blood. Basahin lang natin. Matthew 9 verse 20 to 22. It says here, "And suddenly a woman who had the flow of blood for 12 years came from behind and touched the hem of his garment." Verse 21, "For she said to herself, 'If only I may touch his garment, I shall be made well.'" So yun yung pinaniniwalaan niya sa sarili niya. Kung mahawakan ko lang yun. "But Jesus turned around, and when he saw her, he said, 'Be of good cheer, daughter, your faith has made you well.' And the woman was made well from that hour." Yung well dito is so hindi lang siya na-heal. He was made whole. He was made whole. So maliban sa sickness niya, kaya gusto ko puntahan dito, alam niyo maliban sa sickness niya, ano yung na-restore sa kanya ng Panginoon? Yung pagkatao niya. Yung buong buhay niya. Instead of her shame and disgrace. Because he was shameful siya for 12 years. Nilalayuan siya ng mga tao. Lahat ng pera niya, naubos siya na. Hindi man lang niya alam paano pa siya gagaling. So hindi lang siya pinagaling doon sa issue of blood niya. Even yung shame niya, tinanggal ng Panginoon. She was made whole. And most of us, kaya gusto ko makita niyo rito, most of us, kaya yung restoration natin is getting on hold, tumatagal, is because of shame and condemnation. Bakit? Kasi hanggang ngayon, puno ka ng guilt sa nagawa mo. Puno ka ng guilt dun sa wrong decision mo. Puno ka ng condemnation sa mga hindi mo sinasadyang nagawa, kaya ka umabot dyan. And it blocks the resurrecting power of restoration to manifest in your life. Amen? Kaya sabi ko rito sa inyo kanina, nagdudugtong-dugtong ito dun sa turo ko sa inyo last week, 2 weeks ago, dun sa all things work together for good. Maaring ikaw yung nagiging, hindi ko naman sinasabing ikaw na agad, ano? But maaring ikaw ang nagiging harang from your restoration. Why? Of course, sabi ko naman, there are other factors. Pero bago ka lumayo, i-check natin. Bago tayo lumayo at tumingin doon sa ibang factors, tignan natin, check our hearts. Baka nga tayo. Diba? Am I doing what God wants me to do? Amen? Now guys, I really have a short message lang ngayong gabing ito. I pray that you get this message. Naalala niyo yung Shunammite woman? Gusto kong may makita kayo dito. Remember the Shunammite woman? Sa 2 Kings 4, you know, wanting to have a child. Bigyan ko kayo ng background. So itong Shunammite woman sa 2 Kings 4, ang nangyari kasi dito, di ba, that time na si Elisha at saka si Gehazi was always passing by their house. And then nakita nitong mag-asawa, they're kind of wealthy din naman. Nakita nila na this is a man of God, you know, sa susunod, sabi niya ron sa asawa niya, alam mo, sa susunod kaya patuloyin natin dito, bigyan natin siya ng kwarto para nakakapagpahinga siya rito pagka every time nagbi-visit siya. And so, yun ang ginawa nila, and then the next time na, isang pagkakataon na dumaan ulit sila Elisha, yun na nga, nag-alok sila, na dito na lang kayo tumuloy, ginawa niya ng kwarto sa taas, sa upper room. And then it happened. Sabi nga ni Elisha ngayon, kasi napakabait nyo. Actually, ang unang tanong eh, meron ba kaming pwedeng maibigay sa inyo kapalit dito? Na baka pwedeng meron kaming sabihin sa king, you know, para medyo baka may pwedeng gawin sa inyo, baka meron pwedeng ibigay sa inyo. Magsabi lang kayo. Pero sabi nung pamilya, sabi nung mag-asawa,
Hindi na po kailangan. Okay na po na andito kayo tumuloy. Parang ganun, ganun. And so, itong si Elijah, nag-inquire kay Gehazi. Nagtanong siya, ano kayo pwede nating ibigay doon sa mag-asawa? Kasi napakabait naman nila. And then, sabi niya itong si Gehazi, ang nabalitaan ko, wala silang anak. And she has been wanting for a child. You know what Elijah did? He prophesied at sinabi sa kanya, sinabi na siya, Shunammite woman, na by this time next year, you will have a child. You will be carrying a child. And that's what happened. Nagkaroon siya ng anak. And the thing is, one day, itong anak niya, itong asawa niya was working in the field one day, and then this kid, biglang sumakit yung ulo. Nag-umpisa lang, my head hurts. Sabi niya gano'n, masakit yung ulo ko. So, ang ginawa ng tatay, sige, pinadala, dinala dun sa nanay, binalik na sa bahay. But then, pagdating nga dun sa bahay, for some reason, the kid died. And a good thing, makikita mo rito, ay marami akong mga turo about this passage. Ano? Makikita mo rito talaga yung heart nung Shunammite woman was very ibang klase. Kasi nga, hindi niya man lang binanggit doon sa asawa niya na namatay na yung anak niya. Hindi niya talaga binanggit na pag tinatanong siya, ang tinatanong niya, ano, okay ka lang ba? Bakit ka nagmamadali? Ba't ka pupunta kay Elisha? Sabi niya gano'n, everything's well. Peace. Shalom. Yun lang sinasabi niya eh. It is well. It is well. Okay lang. Even at that time na nakarating na siya kay Elisha at kay Gehazi, nung tinanong siya na Gehazi, ganun pa rin ang sinabi niya, it is well. Pero hindi, di ba? But then, you know, the good thing about this, yung nangyari ito, the boy was raised back to life. Okay? He was raised from the dead. Nung una, si Gehazi yung nagpunta, but di kinaya, but then Elisha came. And then the boy was raised from the dead. So that's what happened in this passage. Binigyan ko lang kayo ng background. Ano? And so after this, ito na, pupunta na tayo rito sa passage na ito. Lahat, ito yung mga nangyari na yan. And then it came sa 2 Kings verse 2 Kings chapter 8. It says here, Elisha had told the woman whose son he had brought back to life, take your family and move to some other place. The Lord has called for a famine on Israel that will last for 7 years. So ito nangyari. So sabi ngayon ni Gehazi, okay, ano, kasi magkakaroon ng famine dito. Sabi ni Elisha, magkakaroon ng famine dito. Ilayo mo na muna, lumayo muna kayo para hindi kayo madamay dito sa mangyayari dito sa lugar na ito. Okay, so sabing ganon. So verse 2, so the woman did. So sumunod naman tong Shunammite woman, sinunod niya yung sinabi ni Elisha, umalis sila. Verse 2, it says here, so the woman did as the man of God instructed. She took her family and settled in the land of the Philistines for 7 years. So 7 taon silang umalis dun sa lugar na yon. So imagine, yung 7 taon na yon na nawala yung kabuhayan nila, nawala yung bahay nila, umalis sila eh. Nagkuha siya ng bagong buhay. Nawala lahat yun. Lahat ng kabuhayan nila doon. Remember, they were wealthy at that time doon sa lugar na yon. Okay sila doon eh. Di ba? Nabigyan pa nga nila ng tutuluyan si Elisha at si Gehazi eh. So maganda buhay nila noon. And for some reason, ito pa nangyari. Di ba? Namatayan ka na, okay na buhay. Kasi ito na naman. Naku, ano yung nangyari? So ito nangyari. And then verse 3, it says here, after the famine ended, she returned from the land of the Philistines. So after that 7 years, wala namang binanggit dito what happened in that 7 years. Pero just imagine, 7 years, hindi natin alam kung ano nangyari sa kanila doon sa kabilang bayan na pinaglipatan nila. But, 7 years ang nagdaan eh. And then sabi rito, after the famine ended, she returned from the land of the Philistines. And she went to see the king about getting back her house and land. Tignan niyo to. Ito yung gusto kong makita ninyo. Tignan niyo to. So verse 4. As she came in, the king was talking with Gehazi. Isipin niyo to ha. After 7 years, at that right moment that Gehazi was talking to the king, alam niyo pinag-uusapan nung king at ni Gehazi? The servant of the man of God, the king had just said, tell me some stories about the great things Elisha had done. And Gehazi was telling the king about the time Elisha had brought a boy back to life. So ito, nagpapakwento yung king, ano-ano yung mga adventures ni Elisha, yung mga miracles niya. Kwentuhan mo naman ako. This is the same day na bumalik yung Shunammite woman, ha? So, sige, nagkwento ngayon to si Gehazi. Tapos, kinwento ni Gehazi yung time nung si Elisha has raised a boy back from the dead. And then at that very moment, listen to this, the mother of the boy walked in to make her appeal to the king about her house and land. Tignan nito, look,
My Lord the King, sabi ni Gehazi. Gehazi exclaimed, here is the woman. Isipin mo na lang, nagkikwento ka, nagpakwento yung king, nagkikwento ka ngayon. Ano ba ito? Minsan may ano siyang raised from the dead, si Elisha. Tapos sakto papasok yung babae. Oh, ito yun! Ito yung kinikwento ko sa inyo. Siya yun. Siya yung nanay ng bata na nil-raise ni Elisha from the dead. Here is the woman now. And this is her son. Kasi kasama niya eh. The very one Elisha brought back to life. So sabi nung hari, verse 6, is this true? The king asked her, and she told him the story. So kinwento na. So he directed one of his officials to see that everything she had lost was what? Restored to her. Including the value of any crops that had been harvested during her absence. Every land was restored to her. At hindi lang yun. Na-restore sa kanya lahat nung dapat na kinikita nila nung buong 7 years na yun, ibibigay din sa kanya. As if hindi sila umalis. Now, where am I getting at here? Ang gusto kong makita ninyo dito, isipin nyo, kung itong Shunammite woman is hindi nag-act in faith para patuloyin sila Gehazi doon sa bahay nila, hindi nila nakilala yon. At dahil hindi nila nakilala yon, hindi nangyari lahat ng mga bagay na yun, walang ikikwento si Gehazi doon sa king. At kung walang ikikwento doon si Gehazi doon sa king, paano na ngayon yung restoration, matatanggap kaya niya? Nakukuha nyo ba yung ibig kong sabihin? So sometimes, kaya sabi ko nga sa inyo, all things work together for good. So paano, kikilos ka ba? Kasi sometimes, God gives us the direction, God gives us the wisdom kung anong kailangan natin gawin. Eh kung hindi ka naman gumagalaw at naghihintay ka ang Panginoon na gumalaw, na humipo dun sa tao na kailangang hipuin, eh wala ka namang ginagawa para alam mo yun, para ma-manifest kung ano man yung dapat mong i-express din, ano mangyayari? Nakuha niyo ako? Like for example, ask ka ng ask na hipuin niyo sana yung puso ng asawa ko, hipuin niyo sana yung puso nitong sigarito, hipuin niyo sana yung puso nitong sigarito. Anong ginagawa mo para mahipo yung puso niya? Yung mga kailangan bang baguhin sa'yo, binabago mo. Baka naman mamaya, ang kailangan lang, sorry. Baka naman mamaya, ang kailangan lang, you know, just make amends. Baka naman mamaya lang ang kailangan. Eh, hindi mangyari-yari. Hintay ka ng hintay sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, you move the mountains. You can do all things through Christ. And who is Christ? Nasa iyo. Tinanggap natin. Amen? I hope you got this story. Nakuha niyo yun? Yung restoration na nandun natanggap niya. Kaya sometimes, kaya nasabi ko nga rito, na I hope you're getting this message from the Lord, na yung restoration nyo, kayo yung pumipigil. Bakit kamo? Yung mga bagay na kailangan nyong gawin hanggang ngayon hindi nyo pa ginagawa. And it's been too long. Amen? It's been too long. Baka pwedeng makinig naman tayo sa kanya. Alam ko, narinig nyo kung anong dapat yung gawin eh. Ang problema, sometimes, office tayo, ikaw ba yan talaga Lord? O baka hindi, baka hindi. Eh baka, ito lang naman ito eh. Kung napakatagal na yan, kung ano man yung hinihintay mo, kung ano man yung pinagpipray mo na restoration, kung napakatagal na niya, baka naman pwedeng itry mo lang itong pinagagawa niya. Nakukuha niyo. I pray that the Holy Spirit ministered to you through this message. And I go to Lamentations 5 verse 21. It says, turn us back to you, O Lord, and we will be restored. Renew our days as of old. Alam niyo mga kapatid, it is in the turning. Saan ka ba nakatingin? Nakatingin ka ba sa flesh mo? Nakatingin ka ba doon sa sinasabi ng ibang tao? Nakatingin ka ba sa advice ni ganito? Nakatingin ka ba sa ganyan? O nakatingin ka doon sa sinasabi ng Panginoon? It's in the turning that your restoration is there. Maybe it's about time that you turn and look to the Lord. At ang sabi niya ganun, renew our days of old. Minsan kasi natitingin na tayo sa iba eh. Minsan natitingin tayo sa fear. Amen? I want to read this in the Message translation. It says here, bring us back to you, God. We're ready to come back. Give us a fresh start. You know what? Brothers and sisters, tonight, God is giving you a fresh start. Tonight, I truly believe that God has already spoken to you. Alam ko, kinakausap kayo. Even in this message, maaring ang hindi nyo na naririnig yung sinasabi ko. Maaring ang naniniwala ko si Holy Spirit, kinakausap na kayo ngayon eh, or kanina eh. Maaring hindi nyo na narinig yung boses ko, maaring nag-take over na si Holy Spirit.
At kung ano man yung bumasok dyan sa puso mo at naisip mo. Kapatid, baka pwede gawin natin. Because I really pray yung restoration mo starts now. Kung gusto mo yan, mas gusto ng Panginoon yan. Gustong gusto niya yan. Amen? Kung excited ka dyan, mas excited ng Panginoon dyan. So stop listening to the flesh. Go back to the Spirit. It's where the life is. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Nandiyan ang buhay. Amen? Receive your restoration tonight. God will restore to you the years. Huwag ka nang pumayag na dahil naranasan mo na yan. Alam kong hindi ka napapayag. Naisahan lang tayo before, hindi tayo papayag niyan na maulit muli. Because alam natin kung sino nasa atin. Amen? I'm gonna end with this verse. It says here in 1 Peter 5, 10 to 11, it says, in His kindness, God called you to share in His eternal glory by means of Christ Jesus. So after you have suffered a little while, He will restore, support, and strengthen you, and He will place you on a firm foundation. All power to Him forever. Amen. So kapatid, we know that we've suffered for a while, kasama sa mundo yan eh, kasama sa buhay yan, hindi natin maiwasan. Pero may wisdom, syempre kahit papano, na nandyan, papano natin ang maaalisan. Ang sabi ng Panginoon at pangako niya, He will restore, support, and strengthen you. Siya ang nagbibigay ng lakas sa atin. Nakasuporta siya sa atin. And you will be restored. Katulad ng sabi ko kanina, it's not just a restoration, He will bring you more. More than you can ever think, dream, or imagine. I pray that the Holy Spirit is speaking to you right now at pinakikita niya sa inyo kung ano yung restoration na darating sa inyo. I want to read this in the Message translation. It says here, so keep a firm grip on the faith. The suffering won't last forever. Hindi habang buhay yan. Yung suffering na yan. Alam ko naman, yung hindi ka naman nagsasuffer every day. Nagsasuffer ka lang siguro minute by minute tapos nililinyo mo yung mind mo for those of you who knows your authority, for those of you who knows that Jesus is in you. But for those of you who do not, we are here. Nandito po ang Metanoia Christian Ministries. You can contact us. You can message us kung nahihirapan ka na daanan yung process na yan. And we'll give you the word. We'll give you the truth kung paano mo lalabanan yan at kung paano mo tatayuan ang identity mo in Christ. Dahil we are more than overcomers. We are winners. We're not victims. We're winners. We're victors. Amen? It says here, it won't be long before this generous God who has great plans for us in Christ, eternal and glorious plans they are, will have you put together and on your feet for good. He gets the last word. Yes, He does. Nasa Kanya ang huling salita. Kahit ano pang sinabi ng tao, kahit ano pang sinabi ng kalaban, sinabi ng mundo, sinabi ng doctor's report, sinabi ng kung anumang bad report yan, God gives the last say. Yes, He does. And Siya pa rin ang mas higher. Amen? Ano pa ng sitwasyon nyo ngayon, ibangga mo sa word. Amen? God will restore you. Kung ano man yan. Let's just stand up. Let me pray for you guys. Heavenly Father, Lord, Panginoon, maraming salamat ngayong gabing ito. I truly believe that right now you have been touching hearts. The Holy Spirit has been touching hearts in this place. Ano man ang ninakaw ng kalaban sa inyo, health man yan, finance, relationship, marriage, job, whatever it is, right now, receive your restoration in Jesus' name. Restoration be upon you right now in Jesus' name. The Lord will restore to you the years that the enemy has stolen. Stolen health. Stolen money. Stolen breakthrough. Right now, in Jesus' name, receive your restoration. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.
Let's worship the Lord.